Nada takisi sa tanus sa anuan amawin. Nakana ba ayakan belag-belag na sangkay na dunia? Inoy niya wafat, mataganan niya na berkatunduk kau dan sakan. Kenapa ayakan belag-belag na kapatay? Ayat itu akan belag-belag nagyang kuta isa ka pamilya na susah bagikiran na niya kasul sa surga, na susah bagikiran na niya kasulit sa neraka. Ginang igituk kang belag-belag. Siapa? Sina ka? Si pagaring ka? Na niya kasakit-sakit lagi sa ginawang ka? Dito nung kumasakit sa ginawa pa baka dito nung ginagdaan pamimikaran. Siyama kay mantuap kababayan ka. Sina kay mantuap kababayan ka. Na sa anuman amawin na kadabang kapag sa surga. Asya niya kasunod sa namadyan. Ulitan nung pag-isisay ang kaya kalak. Para tiyak panarima si Allah subhanahu wa ta'ala. Nga daw kit akad timo-timo tanusang kutwa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan nakasabutan tanong diyan kaya la ilaha illallah. Sa mga nabi, sang puto at kiawidiran sang kaya la ilaha illallah, na kaya sa baban sa kaya pamuno akiran o mga bangsairan, kaya sa baban sa kaya pamuno akiran o mga tunganairan. Yahya alaihi salam, yuno na dapakororami sa bagsang kaya panunyan ala ilaha illallah, na ayanan ay nikijiranon na piutulan niya sa ulo, naginan na nabiyanan ng Allah, ayaw panunyan na la ilaha illallah. Laon o mga nabi, laon o mga rasul, ay nawid na niya la ilaha illallah na palapalesiran din tipangan ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa kuto aawid na niran ang panunod ino to kagisadan sa miya dingaran sa muslim ay nisabot niya la ilaha illallah na sabi sa benar at tipangan ko Allah subhanahu wa ta'ala ahsiban nas ay yudraku ay yakulu amanna wa hum la yuftanun baaya katawirun o mga tao ati ko Allah subhanahu wa ta'ala na si kuuyan ang kaginawiran na amanna yarat kaya kami wa hum la yuftanun nagyabi silang tapangan ati ko Allah ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين سبن سبنا at tapangan namin silang ati ko Allah subhanahu wa ta'ala laron o mga muslim ay sabutiya la ilaha illallah at tapangan ko Allah subhanahu wa ta'ala lamang kanunod tapangan Allah subhanahu wa ta'ala kaaniyan mapakasunggaya ayang kutwa pure iparatiya si Allah na gusto patek iparatiya wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin aniyan ito mapakasunggaya ang makilang si kumadak na tao o ang taon ititu ang yaratiya na ang taon ititu ada paratiya subhanallah nialay ko isa ko mga tafsir apan sa tipangan Allah subhanahu wa ta'ala ay nitapnyanon agang puta kababayan ang mu'mina mapaparatian si Allah nitapnyanon agang puta akip sabot niyang la ilaha illallah nagyang puta masyitatu fir'aun diyan kaya masyitatu fir'aun na baiyaya agumagalabak to fir'aun aayag galabak yan na din yan itatansanan ang puta mga wata o fir'aun ang mga bulbulag sang puta kasa adin yan ikapanalday sang puta wata o fir'aun namyaulog ang puta salday ang pagtubusan niya napiyurot yan ang puta salday na inakong kapurot yan napitaro yan agyang puta bismillah namyanag agyang puta baburaga ninisang yan agyang puta ba'i amasyita tingin na hoy masyita badang bas akit kilala ang kaakad ng asal na kawamakan di ko masyita hoy kad na nakan nagukadnan niya makanagukadnan tanunangon as kanya sa Allah nataros amya lalagwi ang puto awatayan abaguraga amya mangundot ko Fir'aun abitaruyan nun agyan puta pitar masyita piyakitaluan o Fir'aun agyan kaya sa katawa ba rin ako magalabkol natingin aba benar adin kikilala ang akad ng asal na kaurakan agis o Fir'aun na ayaw makapagpunta niya sa ginawa niya na sa kanyang ikadnan amala ana rabbukumul a'la naan ko na inisambag pumasok ko inikalakyan mga days sa Fir'aun ang ko na inisambag yan uway kadna na ka nabukadnan talulang mo na sa kanyang suwamo kung Fir'aun kung mga tantara yan mga sundaro yan timo-timo niya sulangon awata yan napakakaliginiyogin ka na ng amala kawa Allah sa manena niya doon agyang pag-examinin mo Allah subhanahu wa ta'ala ukip sa mundyang ko la ilaha illallah pag-examinin sa kanyan mo Allah subhanahu wa ta'ala
Uwi ng mga day, isurin diri ang la ilaha illallah. Ay panakot niya sa Allah at ang hadith. Nain ako magtimog-timog yan ko ang mga watayan. Ay ang kadang na watayan na 5 at tundog-tundog sa kala. Na ayaw pinakamay doon na ikaririga at susu. Subhanallah. Ikaririga. Di matuto na. Ayaw mo ka kami nagyang mutuan. Gatas inaya. Naina ko kakadiganiran agyang kuto malakawa. Adumi di agyang kuto malakawa. Ayat taguyan na pendidi alana. Ayat kayo niya na upang makatipon sa manusia. Na pelukodas agyang kaya mga kubalian na gusto mga sakuyan na ebo. Kelembel agyang kuto mga tulan niya. Kayaw niya. Nainisang manu Fir'aun masyita. Bahad na kikilalaan ka akadnan ka. Asala ko ka na di ko Fir'aun. Di ko masyita. Uy! Sekalian sa Allah, kadnanakan na bukan ka. Di ko Fir'aun. Hay mga sundarokan, mga tandalakan, wagyang ka na naduma tao ko mga watayan, naulugan niyo sa gyang ka na nakawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Nagumiura ko dyan sumasyata. Gumiura ko din sumasyata. Kaya ano ba yan din sumasyata? Kapag pira-piray ina. Adi niyan, kaya siwatayan, ubag ang palis sa may tubo. Nayapan na ubag yan, kaya pandidiyak kawa. Naroon niya nun, kaya tulan siwatayan. Allahu Akbar. Nainisaan pa ng Fir'aun. Bakit nakikilalaan natin ng asalang orakan? Natikman mas taway. Sekalian sa Allah, kadnanakan na bukanan ka. Nainulungong pa na yung kutuan mo kataw awatayan. Allahu Akbar. Inulungong pa na yung kutuan mo kataw awatayan. Ang panggurok sumasyata. Ang pagkasurindiran o Fir'aun. Dadaling surindir sumasyata. Ganyan din surindir. Agyang kaya la ilaha illallah. Orian o kinisabot-yan. Orian o kapartin si Allah subhanahu wa ta'ala. Nainisan niyang man, bakit nakikilala ka? Akan na nakasalakoran at ginaway. So Allah, akan na nakanagukan na ka. Napkagiro si Fir'aun, akulugan niyon agyang kanan ay kaririga awatayan. Allah. Napkagiro agyang kayo na, bagi mapatay. Agyang kayo ay kaririga awata. Ada mga mangyan, dapat tawag yan nun. Naditaloon ni Iragas. La ilaha illallah. Ikaw Fir'aun at taman sa di ka sumurindir. Asa ka na ikilalaan tatanan ka. Nagyakin na ng ipag-iw. Allahu Akbar. Natigumasyo pa. Hay Fir'aun, ada pumangin ko ka sa timan apang ni. Hindi na ako noon. Hindi na amay ka makatibo kami sangkalan akawa. Natimu-timuan ka sa mga tulan namin. Nalabang kaming kasasasatiman ako mo. Natigo Fir'aun na inigbiyakan pa natin. Nakagin mo pagulog nila nung nagyang putay karinigawata. Ani makipagagaw sumasyita. Kapag gulog niya nagyang putay karinigawata. Adawad naman nagyan. Dan nakatawan yan. Dan din yan sasabutan ni Imam Bumutad. Ang takahullah. Napiyakat terus kami Allah. Piyakat terus Allah agyang kaya karinigawata. Ayaw mo abgatan yan nagyang putagata si inayan. Ang tunay pagtaro yan. Ummah! Hay inakulay! Tipu ka din sa gyang ka na akama. Kaya insyaAllah, naya kemulusan ka na susugaw Allah. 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 Hay nakulay, tipu ka din sa gyang ka na akama. Kaya insyaAllah, naya kemulusan ka na susugaw Allah. Piyakat terus ka din Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa miyanay Allah subhanahu wa ta'ala. Umasya ka, ada niyan din surindir. Agyang puta kalima, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nataros kami di bus sumasyata. Sabab sa ang kutang katawan yan, api akan terwala ang kutawan tayan ay kaririga. Na ayat kaya panutulas ang kaya hadith. Na inakulay latul Isra wal Mi'raj. Masa asum yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kutalangin. Na inakusasirang sa kawang Abu Jibril. Napagagiro sa Rasulullah ko Jibril. Ya Jibril, ang tununun agyang kaiyang miya kamut-mut abaw abkabawakan. Tigo Jibril, ayan ka ng sutulan umasyata na gusto mga watayan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan sirapan makawas anuan amoy na miyailayran dan ayan kuto ang mga pag-aralan ubalas. Ang kuto ang inis sacrifice nirang kumaginuwiran. Sabab po sang kaya la ilaha illallah. Pagariku. Andi taman. Akapapanagam ka sang kaya la ilaha illallah. Andi taman akasasabutan ka sang kaya la ilaha illallah. O pamakumada ang kaya la ilaha illallah. Sang kay aliyaw ano pa na biyangkit ano niya.
kaginan ikapagaw mawagkit. Amay kamada sa pamikiran, dila, puso o mga tao, agyang kaya la ilaha illallah, nang yakatindag agyang kuto bangkit. Syara'ul khalq, ati ko Rasulullah, agyang kuto sa mga tao, ang pinakamarataakad mo Allah, diiran din katawan ibtarong na la ilaha illallah, dako mga galbakiran sa la ilaha illallah. Lagi ito ikapatindag ko bangkit. Sa mga di ang turunan tigas ka sa ginawang ka. Siguro yan ang kapamagusya tanong sa'yo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang turunan na ikan nagang kasi kung mga bang, o man din 5 wakto. O man din mawas wakto na ipananalwag yung muta. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Napakalalang mas nakagyang kaya la ilaha illallah. Agyang kaya la ilaha illallah. Nasaliyang mo isa sa timan agun si o surga. Una la ilaha illallah. Akaawinan ka na ang tiyor sa sambuyan ka, ang tiyor sa puwasan ka, ang tiyor sa diyan ka, sujihan. Kagi kapitan, ulamag galabak tanong kaya la ilaha illallah. Ayan isulit tanong sa surga na agyang kaya la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sadan sa darun niya la ilaha illallah namiya kasul sa suga ti Rasulullah. Ino kasanaan mga day. Ang yawa kad dawa tanurong na ditagnan panggalabakan ang kuda ka panambaya ka panguasa ka lihat di kasanaan. Bang kasanaan. Kasula ilaha illallah si kung kabubali niyan agunsi. Nalangon agunsi na adon amangi paniyan. Nasula ilaha illallah na ayam amangi paniyan nagyang kuta sambayan ka puasan ka diya kataka kuta kapyepe ka kumaloks ka. Yung kuta ging kali kapyepe ko mga tao so kapi at ipapantak ng kiran langon na nan. Ngipan ko la ilaha illallah at isulit ka sang kuta surga ka. Kailangan nagyan kasabutan. Kalagi nung kalilipatan. Di nga katawan nagyan pinakamapurit pangkatan kulaw na bandingan seminar. Ang pamagusay makapantag ko ng matanong kumistam. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Gaya pinakamapuy pangkatan, pinakamapunan kulawan taman. Pakabradrag sa mga panayin tiro mga langit na mga lupa na disiran makatimbang sang kota kapan ng la ilaha illallah. Musa alaihi salam. Mi'alik hadith. Ati ko Musa, Ya Rab, alimni syai'an azkuruka wa ad'uka bihi. Kanang ko, pangdiwa ko nga sa syai'. Apagaluin ko sekaun, penanamang ko sekaun. Tiga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala qul ya Musa la ilaha illallah. Teruang hai Musa, la ilaha illallah. La tituhan absan suatan arumah Allah. Miya Musa Musa. Tiga Musa, ya Rab, kullu ibadika yaquluna hada. Kadang ko, langon ori penakana, langon irana na nibsabut. Sa manong na ayaw sa kabaya Musa alaihi salam na espesyal ay pangduro ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakir kun asal ako kaniya. Na ay ni pangduro ng Allah na yung kaalangon ori pa niya na isabot yan. So sekalian la ilaha illallah. Tigo Allah Subhanahu wa Ta'ala kagiruturo ng darong ng Musa. Tigo Allah. Hay Musa, o pamabukati mo ang supito lapis alamit. Rakas umapapadalamun. Nagusupito labis ano ba? Rakas umapapadalamun. Nataguan sang kuta timbangan. Nataguan sang kuta sa bala timbangan ang kuta la ilaha illallah. Nami kayong tungagyang kuta pito labis alangay. Nagupito labis ano ba? Sabab sang kuto akapan ng la ilaha illallah. Dapat katimbangan amay tuwa siya. Giyakin kaya po tandaan la ilaha illallah. Bangka ditatawin. Kung kaya la ilaha illallah, nagyan pinakamiyatay ay ni panulong mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigok kaya ba rin yan ang Nabi? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Min bagayro ang Nabi. Sigok kaya ba rin yan ang Rasul? Ya ayuhal muddathir, qum fa'andar. Tindig ka, hay Muhammad, napamakay ng kaka. Pamakatukawang ka sa mga tao, sa mata na dati Tuhan ang suwaswatan armar Allah. Katawan yun, ay kiyatin yan. Ayamu aawidan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa nulunian kusunod umiyakas 10 ragon miyakas 10 ragon nagyang kaya la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dati ka Tuhan absasatan arwah Allah naguda sa kutwan yan amay to ba siya giyang awidan yan apa nulun
dapat tumipaliugan sa sambayang, dapat sa puasa, dapat sa yakat, dapat sa hajj, dapat sa umrah, dapat sa jihad fi sabilillah. Daya paganay ini panulun ko Rasulullah wasuldu miya ka 10 round ng kutwa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Nasi Korea miya ka 10 round na burong bumi paliwat agyam kutwa sambuyan. Ginagla niyo ay kapandiyan. Isunay ang miya kayo pagpanulun. Agyam ka la ilaha illallah. Miya ka 10 round akan na nabinian kara Rasul yan na burong bumi ka tundog agyam ka sambayan. Ay sabutan tanusan na ay pinakamapuri pangkatan kulang wa bandingan ay pinakamapuri pangkatan kulang wa pagusay sang kaya ang gamatan ng Islam nang kaya la ilaha illallah la ilaha illallah kailangan nakasabutan tano yang biya kau ditano kasabut biya na saya kikisabab akan pagpambalabalag tano sa anuan amawri subhanallah na di mataratong susabot tano sang kaya la ilaha illallah taman salita no sabutan ang kutuaming babalayan as kanyang suki panakutong Allah kaaya kagagtarotong ko la ilaha illallah at dito at Tuhan ang susuatan na aya kagagtarotong piyan na sabot na ka ada sa kutuayan amay tubo asyay aya manang yan kapanang gilan ka sumay tumala akapanakuto kagiyo to'y kiatantuang ka ko la ilaha illallah naskita no tama naman to sige tanong na tamaniman to na agam pan amalalamba akapan ako to. Agam pan amalalamba akapan ako to. Ading tanong mainang ka. Kenapa ayah